Babe, bakit kasi hindi pa hiwalan yung asawa mo? Babe, hindi basta-basta yun. Alam mong kasal kami. Eh ano, ganito lang pa tayo? Babe, darating din tayo dyan sa gusto mong mangyari. Kailan pa, babe? Kailan pa? Si Kayla yun ah. Sino naman kaya yung lalaking yun? Malapit na, babe. Malapit na. Ang kakapal ng mukha nyo, dito pa talaga kayo naglalandian? Ma, sino yung kasama mong lalaki? Ah, pa. Siya si... Sino ma? Sino yung lalaking yan? Ah, pa. Siya si Enzo. Ano? Panibagong lalaki mo na naman yan? Di ka na nadala. Ang landi-landi mo. Tarantado ka. Dahan-dahan ka sa pananalita mo. Tama na, Enzo. Huwag ka na mangialam. Kaya ko na to. Tarantado ka? Ikaw pa yung may ganang magalit sa akin? Tama na. Umuwi ka na sa bahay. Doon na lang tayo mag-usap. Bakit? Nahihiya ka ba sa ginagawa mo? Mas mabuti nga may makakita sa atin dito para malaman nila kalandian mo eh. Tara na, babe. Iyaan mo ng asawa mong yan. Doon ka na lang umuwi sa bahay. Ano ma? Sasama ka ba sa kanya? Tara na, babe. Ano ka ba? Babe, pwede ba mag-usap muna kami ng asawa ko? Ay, kailangan mo siyang kausapin. Sama ka sa akin o hindi? Sige ma, sumama ka na sa kanya. Alam ko naman, makikipaghiwalay ka na naman sa akin. Tara na, babe. Babe, kumain ka na ba? Babe, kinakausap kita. Sumagot ka naman, oh. Pwede ba? Manahimik ka nga dyan. Bakit, babe? Ano bang problema mo? Ba't ka nagkakaganyan? Wala ka nang pakialam. Tsaka pwede ba? Iwan mo muna ako dito. Gusto ko mapag-isa. Pero, babe... Di ka pa nakakaintindi? Ang sabi ko, iwan mo na ako dito. Bingi ka ba? Buwisit. Parang walang naririnig. Kanina ka pa nakapo dyan ah. Ano? Nakapagluto ka na? Nakapagluto na ako ng kanin, babe. Bibili na lang ako ng lutong ulam mamaya. Bakit kailangan mong bumili? Di ka ba marunong magluto? Marunong naman ako, babe. Marunong ka naman pala eh. Bakit di ka magluto? Lecheng buhay to oh. Huwag ka na magalit, babe. Magluluto na lang ako. Saan ka pupunta, babe? Wala ka nang pakialam. Ikaw na lang kumain sa lulutuin mo. Kuya, palimos po. Salamat po kuya. Pagpalain po ka ng Panginoon. Salamat ulit kuya. Sige po. Umayos ka dito. Bumalik ka sa dati mong asawa. Bakit, babe? Ano nagawa kong mali? Gusto mong malaman? Ha? Oo, babe. Gusto ko malaman. Sawa na ako sa'yo. Kaya bumalik ka na sa asawa mo. Babe, akala ko ba pakakasalan mo ko? Di ba sabi mo mahal mo ko? Dati yun. Kaya tumigil ka na sa kaibangan mo. Ano pa yung tinatayo-tayo mo dyan? Baka gusto mo ako pa mag-reserve sa asawa mo. Kasal na sinasabi mo. Hindi pa ako baliw, uy. Katawan mo lang ang abol ko sa'yo.
Sino yan? Oh, anong ginagawa mo dito, Kayla? Oh, bakit? Anong nangyari sa'yo? Ba't ka umiiyak? Felix! Ba't ka nandito? Huwag mong sabihin iniwan ka na naman ng bago mong lalaki. Tama ka, Felix. Wala na akong ibang malapitan kundi ikaw lang. Ganyan ka naman kasi lagi. Ilang beses mo nang ginawa sa akin yan at ilang beses na din kitang pinatawad. Pero anong ginawa mo? Inulit mo pa rin. Wala kang kadala-dala. Oo, Felix. Alam ko naman na mali yung ginawa ko. Sana bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Para ano pa? Lahat binigay ko sa'yo. Lahat ginawa ko sa'yo. Pero anong ginawa mo? Ano? Felix, patawarin mo ko. Pangako, hindi ko na uulitin. Please. Mahirap na magtiwala sa'yo, Kayla. Sa tagal nating nagsama, alam ko na kung anong meron ka. Felix, gagawin ko lahat para mapatawad mo lang ako. Kahit anong iutos mo, gagawin ko. Handa akong magsilbi sa'yo. Basta patuloyin mo lang ako ulit dito sa bahay. Sinabi mo na rin sa akin dati yan, Kayla. Please, Felix, patawarin mo ko. Parang awa mo na. Tumayo ka dyan, Kayla. Patawarin mo na ako, Felix. Parang awa mo na. Sinabi nang tumayo ka eh. Gagawin ko lahat, Felix, para mapatawad mo lang ako. Tungkol sa relasyon natin, Kayla, wala na siguro akong magagawa. Pero pwede ka pa rin namang tumuloy dito sa bahay. Kasi tayo naman ang nag-ipon at nagpatayo dito. Pero may isang kondisyon ako sa'yo, Kayla. At sana magawa mo. Ano yun, Felix? Sige, sabihin mo para gagawin ko. Magbago ka na. Paulit-ulit na lang kitang nakikitang nasasaktan. Ayokong nakikita kang nahihirapan. Kahit paulit-ulit mo na akong sinasaktan. Oo, pangako, Felix, magbabago na ako. Salamat at tinanggap mo ako dito sa bahay. Ayoko kasing nakikita kang ganyan, Kayla. Alam mo yan. Hindi ibig sabihin, kahit andito ka na, ay okay na ulit tayo. Tinanggap kita dito sa bahay dahil may karapatan ka pa rin. Oo, Felix, maraming salamat. Sige, tama na yan. Pumasok ka na sa loob. Salamat ulit, Felix.